sa panahon na bago ba friend? Batong doon pangaga na second round sa pagkita dahil sige. Tapi saya kung ka ana kudot na sige. Ahan may sa hindi mga sumiyam, mas scholars miyam, naging well learned miyam, seniors miyam, loy level. So na puno mga bigo sa simana, loy na magsahi kudi magtalay ba? Factor kudi magtalay ba? Kudi man tawa yare kanja ba to nga sige ang sugi volunteer sing na so delegate ba biyo na kan may sa amaka ana kudot na jali. Lingkong ay naso na jo ni na shenkare na harpusan jaba ay hati gulabi tingkang kaboy hore lingkong ay naso na jo ni na shenkare Soul